Good afternoon guys, good afternoon po sa ating lahat. Meron ditong isang electric fan na ang sabi ng may-ari ay mahina daw umikot at kailangan pa daw pong tulungan para umikot. Ayan po siya. Try natin i-plug. Ayan po, plug natin. One. Yan, naka-1 na siya. Muugong lang siya oh. Ayan. Ayan siya oh. Kailangan natin pang tulungan. Pero muugong naman siya. So, ang possible na sira nito ay langis o kaya kapasito. Yan, tingnan natin ha. Okay. Dito po, sa pagkakataon na ito ay bubuksan po natin ang kanyang likod. Ito, may cover po ito. Yun. So, napakadumi. Yan. Pag nabuksan po natin yan, ay ito ang unang tatanggalin natin. Check upin natin yung kanyang capacitor. Ito po yung kanyang capacitor. Dumi. Yun. Pagkatanggal po natin yan, yan. Kalas-kalas na siya. So, ito po yung capacitor niya. Ngayon ay tignan natin kung ilang microfarad meron pa siya. Ayan po, sige, para makita. Yun. Ito po yung kanyang capacitor. Ayan. Bali, set natin sa 20 microfarad, pero ang kailangan natin na reading ay 1.5. Ayan po yung 1.5 microfarad ang kailangan nating makuha sa reading niya. Ayan. Yan, na 0.92 na lang siya po. Kaya ito, wala na po yan. Kailangan na po ng palit. Okay guys, meron po tayong nakuha dito na isang capacitor. Ayan, meron po tayo ditong capacitor na pang replace. Ayan po. Ito po ay 1.5 microfarad po. So, set ulit natin dito. Ayan, testerin natin kung ilang microfarad meron siya. Ayan. Ito. Yeah, 1.51. So, malakas ito. Pwede pa. So, ang gagawin po natin ay ikakabit natin dito sa likod. Ganyan lang po yan pagpapalit. Kung ano yung tinanggal natin na wires, yun lang po, wala pong baliktad yan. Yun. Tapos, pagdugtungin lang yan. Pakita. Yun. Yun. Idudugtong po natin dito sa dalawang wire na tinanggal natin kanina ng capacitor. Yun. Tapos ito rin sa kabila, ganun din. Huwag po natin kakalimutan lalagyan ng tape, electrical tape. Importante po yan. Dahil yung isang wire po niyan ay karugtong ng wire ng plug. Nasa common yan po eh. Common wire ng motor, magkarugtong po ng isang capacitor. Yun. Yan, importante po yan, electrical tape. Kailangan malagyan natin. So, ngayon, guys, susubukan natin kung andar. Yan. Ito po siya. Oh. Yan. On muna natin. Okay. Plug. Testerin natin. Tingnan natin. O, yan. Oh. Ikot na siya. Yun.
Yun o. Yan. Pag mga ganyan po, mahinang umikot, capacitor lang po yan. Yan. Pero, pinakamaganda po niya, bago yung palitan ng capacitor, tingnan nyo muna itong kanyang LEC kung freewheeling. Yan. Pag freewheeling po siya, ibig sabihin, ano siya, hindi siya stock up. Ayan o. Yun. Ayan, kagaya, freewheeling po siya. So, capacitor lang po naging sira niyan. Yun. Salamat. Please subscribe, like, and share. Para hindi naman yun yung makalimutan. Yun, Danny Guzman, the handyman.